77 pulis sa Pangasinan na sumailalim sa swab test, negatibo sa COVID-19. Narito ang report. Lumabas na ang resulta ng swab test ng mga pulis na direct contact ng COVID-19 patient na nakadestino sa Police Provincial Office. Lahat negatibo. Nag-throat swabbing about 77 na mga men in uniform natin during that time. At lahat naman po ay negatibo po ang resulta. Sa kabila nito, ipinatutupad pa rin ang lockdown sa PPO hanggang matapos ang 14-day quarantine ng mga pulis sa Biyernes. Constant ang coordination natin sa PHO para tayo ay i-test yung ating mga personnel, especially yung talagang mga frontliners talaga. Simula nang magpatupad ng community quarantine noong Marso, 9 na ang naitalang pulis Pangasinan na nagpositibo sa COVID-19. 3 nang nakarecover. Alam mo, kami sa PNP, we have embraced the fact na talagang marami rin ang mahahawa sa amin. Why? Simply because we are the most vulnerable sector of the government fighting the COVID-19. Because we are the most exposed. Simula kahapon, 6 na panibagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa Pangasinan. Sa La Union, pumanaw na ang unang nagpositibo sa COVID-19 sa Aringay. Agad inilibing ang mga labi ng pasyente. Nakalabas na mula sa isolation facility ang 2 COVID-19 patients sa Abra. Pero may natira pang 2 active COVID patients sa lalawigan. Nasa 1,075 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Region 1, 3 at Cordillera Administrative Region, 127 sa Region 1, 113 sa Cordillera Administrative Region at 835 sa Central Luzon. Kasama si Henry Domincil, Joan Punsoy, Balitang Amianan.